Hello mga bata! Nandito muli si Teacher Tanilin na magtuturo sa inyo sa araw na ito. Kasama ko sina Carl at Johan. Kumusta ka, Carl? Kumusta ka ngayon? Ikaw ba ay mabuti? Opo, madam. Ikaw naman, Johan, mabuti ka ba ngayon? Opo. Wow, very good. Handa na ba kayong matuto? Opo. Bago tayo magsimula, sabayan muna si teacher sa isang kanta. Ang mga halaman sa paligid ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga halaman sa paligid ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, kaibigan. Ngayong araw na ito, pag-aaralan natin ang iba't ibang halaman. Handa na ba kayong matuto? Opo. Okay. Alam ko na po magdilig. Ay, alam mo magdilig? Very good naman. Bakit kailangan magdilig? Kasi nauha yung mga plants. Ay, ganon. So, very good si Johan. Dinidiligan niya ang kanilang mga halaman. Halina, sabayan niyo kami. Ating alamin ang iba't ibang uri ng mga halaman sa paligid. Tara! Ayan, mayroon kaming nakitang halaman dito. Ano kaya ang tawag dito? Rosa. Ay, ito pala ay isang rosas. Alam niyo ba ito mga bata? Ang sabi ni Johan, ito ay Rosa. rosas o kaya'y rose. Ano ang kulay ng rosas? Pink. Oh yes, tama si Carl. Sabi din ni Johan, red. Kasi mayroon ding rose na kulay red. Very good. Habang kami ay namamasyal, nakita namin ang halamang ito. Johan, Carl, ano ang tawag dito? Anong tawag sa halamang ito? Ang grow yung banana sa taas. Oh, ito ay banana, oh. Banana. Puno Banana. ng saging. Sabi nyo nga, puno ng, Saging. ayun, nakikita nyo ba yun? Nakikita nyo? Nakikita nyo ba yun, Johan? Opo. Yun ay puso ng saging. Naintindihan po? Opo. Okay. At alam nyo, habang kami ay naglalakad, meron din kaming nakitang mga gabi. Alam nyo ba kung ano ang gabi, Johan? Wow sila. Ay, wow ba sila? Okay. Alam mo ba ang gabi? Ano ang gabi? Gabi. Ito ba yung inuulam? Hindi pa. Johan, ang gabi ay inuulam. Ay. Yes, masarap ito. Mga bata, meron din akong nakita. Ang tawag dito ay kangkong. Carl, Johan, alam niyo ba kung anong tawag dito? Lile. Very good. Lile. Johan, Carl, tingnan niyo nga sa taas. Alam niyo ba kung anong pangalan ng halamang ito? Mangga. Ito ay puno ng mangga. Mga bata, ang tawag naman natin dito ay sitaw. Ito naman ay malunggay. Habang ako ay naglalakad, nakita ko naman ang halamang ito. Alam niyo ba kung anong tawag dito? Ang tawag dito ay kamoteng kahoy. Ang tawag naman dito ay guyabano. Ngayon naman, ating alamin kung ano ang tawag dito. Mga bata, alam niyo ba kung anong tawag dito? Tama! Ito ay puno ng papaya. Ang tawag naman dito ay bougainvillea. Di ba ang ganda? Mga bata, ito naman ay kalamansi. Johan, alam mo ba kung anong tawag dito? Eggplant. Eggplant o kaya'y, Carl, ano to? Eggplant. Talong, sabi nyo nga. Hello. Talong. Ito naman ay bayabas. Alam niyo ba kung anong tawag dito?
Ito ay saluyot. Nakakita din ako ng kamyas. Alam niyo ba kung anong lasa ng kamyas, mga bata? Ang kamyas ay maasim. Tikman natin. Ang asim. Ang tawag naman dito ay kalabasa. Marami din sa paligid ang talbos ng kamote. Mga bata, alam ko marami kayong natutunan sa araw na ito. Tandaan lagi ang iba't ibang halaman na ating natutunan. Paalam!